Hi guys, bumili ako ng asin sa palengke tapos ginamit ko yung rainwater para walang chlorine. Nilagay ko dito sa may 50 gallon na restored tank ko. Ito ngayon yung hydrometer. Tingnan natin kung tama yung mixture na ginawa ko. Looks good. See? Now, experiment ko to eh. Tingnan ko kung pwede yung sea salt na nabili sa palengke na galing sa dagat tapos rainwater. May isda na sa loob, yung promise. Ayun o. Kung nakikita nyo. Malabo kasi nilagyan ko pa lang ng tubig. Kapag nabuhay siya, meaning tama, pwede yung ordinary sea salt. Basta, gamitan mo na RODI or rainwater. Update ko kaya. Again, this is my 50 gallon restored tank. Marami pa siya eh. Pero unti-unti, nasikaso ko siya. Update ko kayo kung tama yung ginawa ko or namatay yung isda. Kasi lalagyan ko pa siya ng isda niya. Again, ayan, yung hydrometer tama lang sa green zone. Kita naman. Ayan o. Sea salt from the market mixed with rainwater. Ayan siya. Ayan. Sisindihan ko na yung filter niyan para mamix talaga yung salt. Again, thank you for watching.